Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawin po, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. Maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, at maging sa kanila pong beloved daughter. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli tayo po ay naririto, mga minamahal. Patuloy na kinahahabagan ng ating dakilang Diyos, patuloy na pinagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ang pagpapala ay hindi po nakikita sa mga material na bagay. Ang pagpapala, mga minamahal, amen, yung tayo po ay laging nakakadalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yan po ang tunay na pagpapala. Yung ating pong nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen? Muli, tayo po mga minamahal ay naririto upang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Napakahalaga po ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ito po ay nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa langit po, lagi pong nagpupuri, walang tigil sa pagpupuri po sa langit. Kahit dito pa lamang sa lupa, tayo na po'y tinuturuan kung paano po magpuri. Kung hindi po tayo marunong magpuri, mga minamahal, tayo po ay hindi tatanggapin sa langit. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay talagang mainam na matutong magpuri po, mga minamahal. Amen? Umawit na mga makalangit na awitin, ipalakpak ang ating mga kamay. Kailangan po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, na tayo po, mga minamahal, ay magkaingay na may kagalakan. Aklat ng Salmo 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kahit sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, tayo po ay aawit ng mga papuring awitin. Kailangan tayo po ay galak na galak sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hindi napipilitan lamang, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo po, mga minamahal, ay may mga problema, may mga suliranin sa buhay, dumaranas ng mga pagsubok, nasa kahirapan, kadalamhatian, may karamdaman, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kapag tayo ay nagpupuri, mga minamahal, lahat ng ating mga daladala na nagpapabigat sa atin, mga minamahal, sa pamamagitan ng pagpupuri, lahat yan tatalsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't napakahalaga po, kailangan po maaga po tayo, mga minamahal, amen, sa pagdalo, sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito rin po, mga minamahal, ang nagbibigay sa atin, mga minamahal, ng kalakasan upang tayo muli, mga minamahal, ay makahumarap muli sa panibagong bukas, mga minamahal. Amen?
tayo po ay nare-revive, mga minamahal, kapag ating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Kaya tayo po, mga minamahal, ay huwag pong liliban, mga minamahal. Amen? Tayo po ay patuloy na dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa ating pong pagtitipon, mga minamahal, amen, ito po ay nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Aklat ng Salmo 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Ang ating dakilang Diyos nalulugod. Galak na galak ang puso ng ating dakilang Diyos na sa tuwing tayo po ay nagkakaisa. Amen. Sa pagkakatipon, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit aklat ng unang 1:7, ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos, mga minamahal. Kapag tayo po ay nagkakatipon, nagkakaisa, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang ating dakilang Diyos nalulugod, mga minamahal, kaya siya po ay kumikilos sa ating kaligitnaan. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Kapag ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, kinalilimutan niya ng ating dakilang Diyos. Sa makatuwid, tayo pinatatawad ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating mga kalikuan. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay wag na wag pong umabsent, mga minamahal, amen. Kapag tayo ay napatawad ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga suliranin, lahat ng ating karamdaman, yan po ay inaalis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, tama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay na ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng aming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami malulhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri sa iyo, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono na biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan o malaping Jesus, hallelujah. Sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa po kanilang buhay. Pagpalay mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapay Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, malapay noon. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng aming pinagpalang mga kapatid, sa mga papuring awitin, alip po sa iyo, mula sa kupunan po ng Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala. Higit sa lahat, langisan mo pong iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa aming pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila. Paratingin mo po sila ng maluwalhati. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling umalapay ng Jesus. Hallelujah. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Ipadama mo po sa bawat isa sa amin ang iyong pag-ibig, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po kami iyong pagpalain at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amin sama-sama sinasaway, pinalalayas lahat
ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. At habang ating hinihintay ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po umawit, awitan po natin ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngayong kataas-taasan sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob, katapatan sa saliw ng lautaan ko diapin. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy words, O Lord! Thy thoughts are verity. How great are thy words! How great are thy words! How great are thy words, O Lord! Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon.
dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon, dakila iyong mga gawa, Panginoon, sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko nagnawakan, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasahan, mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasahan, mukha mo'y mamasdan. Pag-ising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. I discovered the way of glad things. I discovered the way of joy. I discovered relief from sadness. Is the happiness without a Lord. I discovered the fat of blessings.
discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. Oh, praise you the Lord, all you servants of the Lord. Praise to the name of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. Oh, praise to the Lord, all you servants of the Lord. Praise to the name of our Lord, there is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo sa pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay sa pangungusap mo. Ayaw kong makulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong makulang sa kabanalan mo. O Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nananabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay
banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May kalakasan sa Panginoon, may kalakasan at kapayapaan, may kalakasan sa Espiritu Banal. May kalakasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang. Bigaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Sa linya at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan, maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang, bigaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Sa salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before
pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan, sa Kanya kadakilan, kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. O ang Panginoon ay awitan. Amen. Hallelujah. Sa Kanya kadakilan, kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo ay dadakilain, wala sa'yo ang maihahambing. Awit ko iyong dinggin, o langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang
that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word, of His word. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty, great and mighty in me. The name of Jesus, I can do anything by the power of His Spirit, through the one who strengthens me. It is me. Spirit of the Lord is great and mighty. Spirit of the Lord is my victory. Spirit of the Lord is great and mighty, great and mighty in me. I love to be in your presence with your people, singing praises. I love to stand and rejoice with my hand and raise my voice. I love to be in your presence with your people, singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing. You fill my heart with joy. You give me reason to rejoice. Rejoice. I love to be in your presence with your people, singing praises. I love to stand and rejoice, lift my hands and raise my voice. You set my feet to dancing. You fill my heart with songs. You give me reason to rejoice. Rejoice, I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice, for I made my choice to rejoice in the Lord. I will rejoice. I will rejoice. I will rejoice, for I made my choice to rejoice in the Lord. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains that be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy might. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people
sa'yo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko't ikaw. Pag-ibig aking nararamdaman, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't langawin ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Jesus, got a hold of my life and you won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't good. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. Thought I had a peace of mind, but I never had a nickel. I opened up to let Jesus in. And I said, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Thank you, Jesus, hallelujah. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Pasalamatan ang Diyos, pagkat Siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang Kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, pagkat Siya ay mabuti, mabuti, tunay. Ang Kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi
are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who has called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. For we are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who has called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. For we are the world who up and make your country, and possess the land from Jordan to the sea. Through the giant river there I went to enter. I got us given us the victory. For we are able to walk and take the country, and possess the land from Jordan to the sea. Through the giant river there I went to enter. I got us given us the victory. Oh, victory in Jesus, my Lord forever. He sought me and He bought me with His redeeming blood. He loved me, yeah, you gave me all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing blood. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are you garments spotless? Are you washed in snow? Are you washed in the blood of the Lamb? There is one to occupy in the blood of the Lamb. There is one to occupy in the precious blood of the Lamb. There is one to occupy in the blood of the Lamb. There is one to occupy in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Amen. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Sing amen, sing amen, sing amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit singing, I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright, and that's alright, alright. I feel the Spirit shouting,
and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright, and that's alright, alright. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Amen. Hallelujah. Araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagkay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. The Holy Ghost and fire that is giving me your life, my Jesus, giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me now, it's bumping up inside. My dear is Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me now, it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me now, it's bumping up inside. My dear is Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. One more time. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. But that's Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy. Hallelujah. Yeah.
with all my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dito po nagtatapos mga minamahal. Amen. Ating pong mga papuling awitin, mga joyful songs sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo na po idara ko mga minamahal sa ating pong mga solemn songs. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, amen, tayo po mula ay muling dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Sama-sama po tayo mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kami po, mga Panginoong Hesus, ay muli nagsusumamo, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, Malapay Jesus. Kami humihingi ng habag. Kami iyong patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang, kalikuan, o Malapay Jesus. Linisin mo po kami hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa aming pong mga minamahal mga kapatid, Malapay Jesus, patuloy mo po silang pag-ingatan para tingin na maluwalhati sa iyong banal na gawain. O Malapay Jesus, langisan mo po ang bawat papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo. At maging ang mangunguna po sa amin sa pagpupuri sa mga solemn songs, Malapay Jesus. Hallelujah. Patuloy mo pong pagpalain, Malapay Jesus, ang bawat isa sa amin. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, Malapay Jesus. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother, Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise God, sa oras na minamahal, tayo patuloy sa ating puri mga minamahal. Gawin po natin panalangin bawat malilirik po ating awitin, praise God. At pang maminahal, madawa po natin ang matamis ang presensya na po. Sa oras na minamahal, tayo mawawit, praise God. Di ko kailangan ang katanyagan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Basta naisip ko magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Di ko kailangan ang katanyagan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Basta naisip ko magkapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto, pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay minsan ay di ko kayang mapaglabanan, kaya't kailangan ako iyong gabayan.
pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay hindi ko matandong, pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan ang katangian kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nananalisan ko ang magkapiling ko sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong, pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan ay di ko kaya mapaglaban, kaya't kailangan ko iyong gabayan sa aking paglalakbay sa oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong, pag-ingatan mo ko. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong, pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsan ay di ko kaya mapaglabanan, kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko, pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matandong, pag-ingatan mo ako. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, oh Jesus, sa tulad kong kasalanan,
nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, hiyog mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigat. Kapag ako'y nalulumpan, ikaw sa akin ang siyang dumaraman. Buhay ko'y kulang pag hiyalo sa'yo, sa kabutihan mo ibigay. At matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, ang tulad kong magkasalanan. Di mo ako pinapabayaan, hindi man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, kayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong paglubog na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay.
pag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumanamay. Buhay ko'y kulang pa, hiyalang sa'yo, Jesus. Sa kapatid mong ibinigay, di ko mabilang at matandaan. Handong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang anak, hiyapot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian, masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatin mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, hiyapot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan. Di man lang iyong hiniwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbago, pagmamahal mo'y walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iyabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian, masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong panunay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking mapangalan, naglalaro sa akin ang buhay ko. Hindi malaman kung saan ang dulo, sumasabay sa anos ng mundong ito. Ako'y gulong, gulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan,
walang pagbabago. Kapagod ng lagi nagdarama ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layo ng laman ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa langit pa ako, dahil lang saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapagod ng lagi nagdarama ko, kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layo ng laman ang siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, at di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y bulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng lagi nagdarama ko, kabiguan
dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang samantalang kasagot sa aking hanap. Kung nasaan niya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nandilam sana tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman na saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nagdilang saan tungo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo umiyak mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kaliliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay na lagi na yan, na nagmamasid sa tuwina at nagmamantay, hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nanaramang, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kariliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman. Hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nanaramang, hindi mo niyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kaliliman, hinago mo at minahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, laging nariyan sa halili na nagkamasid sa tuwina at nagbabalas. Hindi pinabayaan
Lord, at di ka nang kulang. At sa oras ng kalungkot, ikaw ang karamis, Lord, kabutihan mo sa akin hindi mapapantayas. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hintang ko bawat minahal magpagkailanman. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. Yes, Lord, hallelujah. At ang inaasahan na ako'y tulungan ng masunod niyong kalooban. Dakilang pag-ibig ng aking nadaramang, hindi mo hayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, nang mapapinahan magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingat. Yes, Lord, hallelujah. Sa oras ng kagibigan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nang kulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadaramang, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kaliliman, hintang ko mo minahal magpagkailanman. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong. Dakila ang iyong nagawa, dakila ang iyong nagawa. Dakila ang iyong nagawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong nagawa. Dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan.
sa umaga, sa gabi, ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng flauta ang kuyabing, sa makulay na awit ng aking buhay, nagkakalag ako sa iyong mga gawas ng halip, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakila ang iyong mga gawas ng halip, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak sa mundo, biyaya mo'y maabot sa buhay ko, at papuri pasambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y maapas sa buhay ko, at papuri pasambay alay sa'yo. Sadyang kiburi mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon, tapagan sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y maabot sa buhay ko, at papuri pasambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita, upang maituwid mga mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo, biyaya mo'y maapaw sa
alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Kadapatan mo'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y maabot sa buhay mo. Hiyat mo po'y pagsambay, alay sa'yo. Hiyat mo po'y pagsambay, alay sa'yo. Hiyat mo po'y pagsambay, alay sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang buburi. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yo maihahambing. Hawit ko iyong binigin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupuri. Ang pangalan mo'y dadakilain, walang sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasa. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, yes Lord, hallelujah. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisingla, kapag sa'yo'y sumasa. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisingla, kapag sa'yo'y sumasamba. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabagoran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa aming mga mata. Kailapit na mangyari, at kung maging huli, ay diyan yung hanapin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun, ingat mo ang langit na kay ganda. Basta mo tandaan mo siya, liwanag niya ng lahat. O siya'y sisikat magpakailanman.
luha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kay lapit na mangyari at kung maghihuli, kaya dyan yung gabi. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, hinagpo ang langit na kay ganda. Basta mo ang naroon siya, liwanag niya'y siya'y sisikat magpakailanman. Araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y tanglahan. Siya'y sisikat magpakailanman. Napakabuti po sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Dakilang pasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nagdaraba na natatakot sa aking paglalakbay. Sa ang ibig mo, kailan may laging tapat. Sa lahat yun, ilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang puri na o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa'yo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan ng buhay, ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, hutulot mo'y masaganang buhay. Gilang pagsasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, puso ko'y nagagalak, di ko ito maihayag. Sus, ikaw lamang ang tanging kagalatan. Amen, hallelujah. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, magagawa natin o ang lahat. Alang-alang sa Panginoong
isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Good, hallelujah. Ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangagong babalik dito upang tayo kukunin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangagong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo dalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad, wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong.
Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawitan siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang nanay. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, hayot makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag po ng kalalakihan siyang nangunguna sa larangan ng digmaan. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, ayaw makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad huwag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Praise the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Lay all that is within me, bless His soul. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang kapurihan kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo patuloy sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal. Malaya muna po akong bumabati sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba at walang hanggang pasasalamat. Ganun din po sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, at sa ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, sa kanyang mga magandang alaala, magagandang turo na kinabubuhat po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, sa kanilang buong sambayanan, sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa mga siwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang anak, ating beloved Sister Vine, at yung mga beloved elders na kasama po natin, at sa inyo po mga kapatid sa pananampalataya. Sa ating mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Ang gagawin lang po nyo sa ating mga webcast live viewers, bali, makinig po kayo na mainam at bulay-bulayin nyo po yung mga patutuo na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming mga kapatid na magpapatutuo ngayon, mga minamahal. Sa iyong pakikinig, sa inyong pananampalataya, mga minamahal,
ay diyan po magkakaroon ng katugunan ang inyong panalangin. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa awit 11, 111:4, awit 112, awit 93, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ginawa ng Diyos, mga minamahal, ang kanyang mga dakilang himala, mga minamahal, upang ating alalahanin, mga minamahal. Ang Panginoon ay mapagbiyaya, tuspos ng kabagan. Ang sabi ng banal na kasulatan sa 145:12, mga minamahal, atin daw ipabatid sa mga tao, mga minamahal, ang makapangyarihang gawa, mga minamahal, ang kamahalan ng kanyang kaluwatian, ng kanyang kaharian, mga minamahal. Ipahayag daw natin, mga minamahal, sabi ng awit 96, mga minamahal, ipahayag daw natin, mga minamahal, sa bawat bayan, sa bawat bansa, sa lahat ng tao, mga minamahal, ang kanyang mga mga kagilagilas na ginawa niya sa atin, mga minamahal. Ang pagliligtas niya araw-araw upang mga tao, mga minamahal, na wala ng pag-asa sa buhay, mga minamahal, walang kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, ay magkaroon ng kagalingan, mga minamahal. Ang nalulumbay, mga minamahal, ay magkaroon ng kagalakan sa kanyang puso. Pagbabago ng buhay, pag-iingat, pagliligtas niya sa lugar na mapanganib. Lahat po yan na nabanggit po natin na sa banal na kasulatan ay pangako na mahal na Panginoon. Ang sabi po ng Korinto, mga minamahal, pangalawang Korinto City, Gis, mga minamahal, ang kalumbayan sa Diyos, mga minamahal, sa ikapagsisisi ay sa ikaliligtas, hindi sa ikalulungkot. At ang kalumbayan ng sanlibutan, mga minamahal, ay sa ikamamatay. Kaya kawawa po yung ating mga minamahal kababayan. Lagi po tayo nakakapakinig, mga minamahal, sa balita na nagpapatiwakal, nagbibigti, mga minamahal. Dahil sa kanilang depression, mga minamahal, dahil sa kaguluhan ng buhay, mga minamahal. Ba't hindi po kayo lumapit sa gawain na ito at maranasan niyo po ang aming naranasan, mga minamahal? Sinabi po ng lahat ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kaya po, makinig po kayo na mainam. Kaya nga po, ang sabi ng banal na kasulatan, lalago ang kalaman ng tao, mga minamahal. Napakalawak ng mundo sa pamamagitan po ng gadget, mga minamahal. Sa buong mundo kayo po, mga minamahal, ay maaabot ng dakilang kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Basta ang gawin lang po ninyo, mga minamahal, sa webcast viewers po natin, ipangako nyo lang po, mga minamahal, kung walang gawain dyan sa inyo, bawat gawain po namin na Miyerkules, ng Biyernes, overnight po, mga minamahal, at ng Sunday, mga minamahal, kayo lang po ay makinig, mga minamahal, at magpapatuto ang dakilang kabayan ng pag-ibig ng Diyos, ang makapangyarihang gawa niya sa lahat ng tao, sapagkat lahat ng tao po iniibig ng Diyos, sapagkat lahat ng tao po ay nilikha ng Diyos at hindi siya nagtatangi ng tao. Kaya po, mga minamahal, maganda po, mga minamahal, ang ating mga kapatid na pinagpala po upang magpahayag ng pag-ibig, makapangyarihang gawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. At ang pangatlo po, mga minamahal, brother Michael James Rosuelio. At ang huling magbabahagi, pang-apat po ang ating kapatid, beloved sister Trixian Bigao. Mga minamahal, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, papatuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya ng ating beloved sister Philly Ibanez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagpati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating assistant beloved Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bupinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang hapon po sa ating pong lahat kong minamahal. Minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay,
Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Dahil siya po ang unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagka ma-weekend po, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Thank you so much. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Hallelujah. Praise the na Lord. tayo nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, dahil po sa ating mga kaligtasan po, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, andyan na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Nung ako po sumundo dito sa ating banal na gawain, minamahal, na aking susunduin na aking mahal na asawa noon, minamahal. Andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. Andyan, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord. na Praise kami the po'y Lord. pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pagpunta dito sa ating banal na gawain nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal. Sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya na pinag-iingatan din po sila, minamahal. Amen. Praise Pagamat the Lord. bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalubon din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan ay naabot po ako ng ulan at araw, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakaloob po ng ating pinakamahal Panginoon. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pagpapalang natatanggap mula sa physical, financial, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. God bless, mahal na kapatid, sa palang buhay na patuto. Yan po, mga minamahal. Kung nasa katotohanan po tayo, mga minamahal, mangyayari po, mga minamahal, sinalita ng Diyos, na kung sino man na kay Kristo siya, bago nila lang lahat ng mga bagay na nagsilipas na, narito pawang bago, mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, yung mga bisyo niya, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagliligtas sa araw-araw, mga minamahal, nakakamtan po nating lahat yan, mga minamahal, sapagkat pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Biyaya at pagpapala sa kakamtan po natin, mga minamahal, sapagkat pumarito ang Diyos hindi lamang magbigay ng buhay, kundi ng kasaganaan nito, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Billy Banyes po. Tundan po siya ng ating beloved brother Michael James Rosuelio. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. And dobling pagalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating mga beloved children,
sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Nier, sa kanila pong kaisa-isang anak si Sir Vines, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati sa inyo ng magandang hapon po mga minamahal. Praise the Lord. At ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa oras na ito na kaloob niya po sa akin para muli mapapurihan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po na wala po talaga tayong ibang maaasahan, sandigan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Sapagkat kami man din po noong hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, ganyan nga po marami po kaming mga suliranin, mga minamahal, at isa dyan po yung malaking pagkakautang namin ng aking beloved husband, mga minamahal, at pagkakabankrupt ng aming negosyo, mga minamahal. At tunay nga na kami humanap ng mga solusyon kung papaano, mga minamahal, sapagkat nagtataka po kami kung paano nangyari, mga minamahal, sapagkat meron po kaming pinag-aralan, may skills at na-consult namin sa mga espesyalista, mga minamahal, sa larangan ng negosyo, mga minamahal. Ngunit hindi po kami nagtagumpay, mga minamahal. Na-bankrupt po kami, mga minamahal. Hanggang sa dumating sa aming buhay yung isang kasambahay namin na walang sawang nag-share ng aming mga ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal, at tunay na hindi po namin siya iniintindi or pinapansin noon, mga minamahal. Ngunit yun pala ang kadahilanan na kami po'y makakilala sa mahal na Panginoon, maglingkod, mga minamahal. At tunay na nung kami po'y nagpunta, sumang-ayon, mga minamahal, isang linggo, mga minamahal, na nagsabi siya sa akin na, sayang ate, hindi ka sana namumroblema ng ganyan pag ikaw ay dumalo sa aming gawain. Tunay nga, mga minamahal, na talagang nung time na yung galit na galit po ako sa kanya, mga minamahal, sapagkat ang tagal niya pong umuwi. Ngunit nung pag-uwi niya, mga minamahal, laking gulat ko po sapagkat hindi po ako nakaimik, mga minamahal. At ang sabi ko, Aber, sa susunod na linggo sasama ako sa iyo sa inyong banal na gawain. At tunay nga po ng pagdalo ko mula noon, mga minamahal, October 2005, mga minamahal. At tunay nga na mula nung mga araw nang ako'y dumalo, mga minamahal, patuloy po, mga minamahal, na ako'y dumalo. At narinig ko po na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Amen. Ako po tumugon, mga minamahal, at tunay na ako po sabi ko sa aking sarili, malamang yan po yung aking hindi ko pa nagagawa sa buhay ko, yung magbigay sa mahal na Panginoon. Ngunit sabi ko, paano yun mangyayari? Napakalaki, ikaw magbibigay, ngunit ikaw pagpapalain. Ngunit sinubukan ko, mga minamahal. Tunay nga, mga minamahal, na ang Diyos ay buhay. Hallelujah, hallelujah sa ministeryong ito, mga minamahal. Sapagkat ako, mga minamahal, ang aking buong pamilya, ay pinagpala po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon, mga minamahal, yung grabing mga bankrupt na pagkakautang namin, mga minamahal, na bayaran ng mahal na Panginoon. Yung aming nabentang sasakyan, mga minamahal, pinalitan po ito ng mahal na Panginoon, ng brand new. At ganun din po, mga minamahal, yung negosyo po namin na isang munting, napakaliit, mga minamahal, na 2x2 square meters sa Malasiki, mga minamahal. Pinalitan po ng malalaking branches. Hallelujah, in Jesus' name. At tunay nga na ang aming mga empleyado ay tunay na bahala po ang mahal na Panginoon mag-provide ng sahod nila every week, mga minamahal, sapagkat ang iyong abang lingkod ay hindi ko po alam kung saan ko po kinukuha din, mga minamahal, yung mga bagay na yon. Ngunit alam ko, mahal na Panginoon ang nagbigay. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya po ang ating Diyos na buhay at totoo. Mga minamahal, ang aking mga beloved na anak, mga minamahal, dati-rati po may mga sakit yan, mga minamahal, na asthma, at tunay na lumaki po sila sa nebulizer, mga minamahal. Ngunit pinagaling din po sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kami po, mga minamahal, sa kahabagan, mga minamahal, ay pinagpala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga, minamahal, na binigyan po kami ng kalakasan ng katawan sa araw-araw, sa aming pagbabiyahe, iniingatan po kami, mga minamahal. Ganun din po sa aming mga events na nakalipas, mga minamahal, sa mga
past events namin na medyo mahirap, mga minamahal. Talagang ginabayan at siya po ang bahalang nag-provide, mga minamahal, ng aming pangangailangan. Ganon din po sa lahat-lahat po ng aming mga gagawin, mga minamahal. Salamat po, Lord, sa wisdom na binibigay ng pinakamamahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Ganon din po nung pandemic, mga minamahal. Talaga pong lockdown, mga minamahal. Hindi namin alam kung saan pa po kami kukuha. Dahil naubos na po yung aming pera, mga minamahal. Ngunit mayroon pa po kaming maliit na pera, mga minamahal. At tunay na dumalo po kami sa gawain dito, mga minamahal. Lockdown po yun, mga minamahal. Sinubukan po naming dumalo, mga minamahal. At humingi kami ng gabay sa mahal na Panginoon na kami po'y gabayan niya sapagkat maaring magsara po yung aming negosyo sapagkat in-stop nga po yung event management, mga minamahal. Yung events, mga minamahal, mapa-birthday, kasal, binyag, mga minamahal, talaga pong wala, mga minamahal. Kaya't kami po, mga minamahal, ay hindi namin alam kung saan kami kukuha, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay buhay at totoo, binigyan po kami ng bagong negosyo. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise Yung the boneless bangus na pinagpatuloy ng aking anak, mga minamahal. At tunay nga sa 10,000 na kapital, mga minamahal, or less pa, mga minamahal, di magta-tithes ka. Tunay na pinalago po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na siya yung nagbayad sa aming rental, sa aming kuryente, sa lahat po, mga minamahal, ng aming rent, mga minamahal. At ganun din po, at nakakain po kami, ang aming mga kasambahay, at ganun din po ang aming mga ang aming buong team, mga minamahal, nung time na yon dahil lockdown nga po. Doon po lahat kami kumuha, mga minamahal. At tunay na pinasasalamatan ko po talaga yan sa mahal na Panginoong Jesus dahil kung hindi po marahil kami ulit ay nabankrupt, ngunit hindi po niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat nandyan po siya para gabayan po tayo sa araw-araw, mga minamahal. Kaya ngayon po, mga minamahal, pinagpala po kaming lubos sapagkat dalawa po yung aming business. Nadagdagan pa, mga minamahal. At nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon na yung pinagpe-pray po namin na dahil medyo malaki yung gastos, mga minamahal, sa truck, mga minamahal. Pinagpala po kami, nakabili po kami ng truck ng ating, pinag-provide ang mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At tunay nga na nais ko pong pasalamatan ng mga bagay na yan. At hindi lang po mga yan, mga minamahal, dahil bonus nga lamang po, mga minamahal. Dahil tayo po, mga minamahal, pag tayo lumuhod, nananalangin, nagpupuri sa mahal na Panginoong Jesus, lahat ng bagay ay kaya niyang ibigay, mga minamahal. Kaya't ang pinasasalamatan ko rin po, mga minamahal, sa physical, mga minamahal. Salamat sa kalakasan ng katawan namin, mga minamahal. Ganun din po sa spiritual, mga minamahal. Kami po'y nagkapapatuloy, makapaglingkod, mga minamahal. Kaya ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan po yung mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dahil sa sarili po natin, mga minamahal, tayo po, mga minakong titiwala po tayo sa ating sarili. Sabi po ng banal na kasulatan, susumpahin tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit nung tumalima ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, napagkingan niya pa yung pagbibigay. Ang sabi po ng banal na kasulatan, subukan ninyo ako sa pagbibigay na ito kundi kabubuksan dungawan sa langit, hulog ko sa pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, at sasawayin ko ang lahat ng uri ng mananakmal. Dito po, mga minamahal, sa kanyang pananampalataya sa pagbibigay, napakinggan po natin, mga minamahal, ang pagpapala, mga minamahal, yung dati nilang buhay noon, mga minamahal, na puros problema, pagkakautang, mga minamahal, nagtiwala po sila sa kanilang sarili. Nung sila tumalima sa gawain ito, mga minamahal, sila po lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At ang karamdaman po nila, ang mga anak niya po, mga mananakmal, ay sinaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa anong pamalan sa pagbibigay ng ikaputandog na may katapatan, mga minamahal. Sapagkat ang ating mahal na kapatid, hindi lang po yata 20% yung binibigay, na sa pamantayan hinigitan pa, mga minamahal. Kaya ang pangako ng mahal na Panginoon, gagawin kitang ulo, hindi buntot. Mga minamahal, yun po yung pangako ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Michael James Roselio. At sundan po siya ng huli magbabahagi ating beloved sister Trixian Bigao. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the
Lord po, bago pang lahat, ang pinakataas sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise Dobling the Lord. pag-alam po sa ating mga beloved Pastor, Willie Estrada Almeda, at ating pong inaalaala ang mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor, Linus Almeda, at sa kanila pong beloved children, at sa ating pong beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal kapatirin, at sa ating pong mga live webcast viewers, ako po ibabati sa ating lahat ng magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. At ako po pinupupuri, papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa pagpapala ito na ako po makapagpahayag ulit ng kanyang mga mabubuting gawa sa aming buhay. At may share ko lang po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po ay nagkaroon ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong. At kami po yung namumroblema kung paano po sila makakauwi ng maluwalhati dito sa Pilipinas. Ngunit kami lamang po yung nanalangin na nampalataya sa ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At andyan po, after ilang days lang po, ang aking po beloved mama ay pinauwi po dito sa Pilipinas na maluwalhati. Kaya kami po yung nagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At yan po yung sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor, Willie Estrada Almeda, kabalikat po ang ating beloved workers. At andyan po, pagdating po nila dito sa Pilipinas ay sila po ay naging agresibo po sa ibang tao. At andyan po, kami lang din po yung nanalangin patuloy na dumalo sa manalagawain na ating pinakamahal pa Jesus at nanampalataya. At andyan po na kami po humingi ng backup prayer dito sa pastoral house. At andyan po, after a few weeks, ang aking beloved mama, pinagaling po na ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Praise the Lord. At Praise sa the unang Lord. talayan po na ating beloved pastor, kabalikat po ang ating beloved workers, beloved pastoral workers. At andyan po hanggang sa kasalukuyan na hindi na po bumalik ang kanila pong karamdaman. Kaya kami po yung nagpupurit, papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan, may share ko lang din po sa aking beloved papa na sila po ang number 1 po ng mga usig po namin. Every time po na may service po ating pinakamahal pa Jesus, na kayo po'y dadalo, kayo po'y nakakarinig ng mga malulutong na mura. At andyan po, one time, kami po'y tinakot, sila po'y kumuha ng itak, at ayan po'y binunot nila sa harapan namin. At bilang tao po, kami po'y natakot. Ngunit kayo po'y pumasok sa kwarto, kayo po'y nanalangin sa ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, dyan po, paglabas po namin, wala po ang aking beloved Papa. Yan po ang kadahilanan na kayo po'y nakadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At andyan po, amin po pinagpipray na baguhin po ang ating beloved Papa. At andyan po, kayo patuloy na dumadalo sa banal na gawain na ating pong pinakamahal pa Jesus. At one time po ako pinagpaalam, isa pong Wednesday service, at ako pinagpaalam na ako dadalo. Akala ko po ako makakarinig ng mga mura. Ngunit andyan po sila pa po ang nabigay ng aking pamasahe, kaya ako pinagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah, na sa kaliit-liit ng pagbabago na sa ugali po ng aking beloved Papa ay napakalaking pagpapala na po para sa akin. Kaya ako pinagpupuri at papasalamat sa ating pong pinakamahal pa Jesus. At andyan po na bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabagan na ating pong pinakamahal pa Jesus, hallelujah, upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan bilang manunugtog. Kaya ako pinupupuri at papasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa si Kristo. God bless po, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Rixian Bigaw. Siya po ang huli magbabahagi mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpapurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako man din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, Willie Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, at sa inyo pong mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang magandang hapon na po sa ating lahat. Tuloy nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus sa buong pagkakataon na ito, na gintong pagkakataon na ito na pahayag ko muli ang mga kabutihang ginawa niya po sa aming buhay. Tuloy nga po, pinapasalamatan ko nga po dyan. Una na nga po,
sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, una nga po ang aking buhay na taglay-taglay at patuloy niyang pinagkakatiwala sa iyong banlingkod. Doon nga po, maalala ko lamang po na ako din po dati nakaranas ng karamdaman. Tunay nga po, ang karamdaman ko pong yan ay asthma, na sa tuwing sinusampong po ako, nagiging violet, nangingitim na po yung aking bibig, pati po yung aking mga kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po, sa murang edad pa lamang po yan, tunay nga po na muli po kami, na sumangguni po kami sa doktor para lamang po maibsan yung kahirapan na aking naramdaman. Ngunit, tunay nga po na puro pansamantala lamang pong kaginhawa ng aking nadarama. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay na isa po ang iyong balingkod na bahaginan ng kanyang mga banal na salita, na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubili. Nasubukan lamang po ito sa isang beses. Hanggang yung isang beses na yun, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sasundan pa po ng pangatlo, pang-apat, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun. At isa rin po ang iyong balingkod na mabautismuhan sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa bawat pagdalo po pala namin, tunay nga po, na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman ko pong yan, na tunay nga po na magmula noon na makilala namin siya at tanggapin namin siya bilang Diyos sa aming buhay. Tunay nga po na hanggang sa magpasanggang ngayon, tunay nga po na hindi na po ako sinumpong ng karamdaman ko pong yan, kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na tunay nga po na may lumalabas na po diyang excuse me po sa mga nagmemerienda, may lumalabas na po dyan na tunay nga po na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaaring yung bukol na yon ay mabulok at maging sanhi po ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi niya po kami bibiguin. Yan dyan na tunay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyon na ito dahil na a week before po ng aking beloved, ng operasyon ng aking beloved mother, andyan na muling nag-run ng test, muling sumangguni ang aking beloved father sa doktor ng aking beloved mother na magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na habang nagtitest sa loob, sa ospital na yan, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at si Himala at sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa unang dalangin na ating ginagalang ng Pastor Will de Estrada Almeda. Tunay nga po yung bukol na yan, hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Tunay nga po, nagulat na lamang po kami na sabihin ng doktor, hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol na nakikita nila dati, hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Tunay nga pong tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yung bukol na yan. At patuloy po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kasama pa rin po namin aming beloved mother sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan na sa patuloy na pag-iingat niya po sa iyong balingkod, sa patuloy niya paggabay niya po sa natapos na naman pong isang taon na school year na sa amin. Tunay nga po, pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil andyan yung habag niya po at gabay niya po sa amin. Tunay nga po na marami po ako nababalitaan na mga nagkakaroon ng depression, tunay nga po anxiety dahil po sa kahirapan po sa pressure po ng pagiging estudyante. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil meron po tayong Diyos na sandigan. Tunay nga po ang ating patuloy na pinanghahawakan hanggang sa mga oras ito. Patuloy po tayong pinanghahawakan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at maging din po pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magmula po sa pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat dapat sa patuloy na habag na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan ang isa rin po ang iyong balingkod at aking beloved ate na patuloy na ginagamit sa kanyang banalabasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na
patutuo. Ganyan po mga minamahal, basta maging tapat lang po tayo sa Diyos mga minamahal. Tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na lahat ng kanyang pangako sa banal na kasulatan magaganap at magaganap po sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakilaw, hanggang pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamula sa panalangin na rin po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Praise the Lord, praise the Lord. Tumayo po tayo mga minamahal. Samahan po natin ang ating beloved mga awit po mga minamahal. Praise the Lord po. Tumayo po tayo mga minamahal. Umawit muna po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Our Father, hallowed be
Narito tayo upang sambahin, purihin ang ating Diyos sa Espiritu ng Tuhan. Kailangan natin ang kanyang napakatamis na presensya palagi. Higin po natin ito. Tayo po'y makipag-usap sa ating Banal na Panginoon. Lumalangin ang bawat isa. Naging at mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabayin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Minsan at sa hapong ito, kahabagan mo kami lahat. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta o ng beloved evangelist Pastor Will Estrada at ng beloved children. Amang banal, patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa iyong makarumihan. Yung banal na dugo na magusang krus na Kalbaryo. Pagpalain kami, Madam Panginoon, padama sa amin, napakatamis na presensya. Kailangan ka namin, Madam Panginoon. Wala kaming magagawa sa aming mga sarili. Tulungan mo kami, palagasin mo kami. Hallelujah, mga kami sinasaway. Ang mga dimon ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint this last song, Lord God. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Lord, I want to live my life to please you. I bring my heart before you to be known. Make me a vessel fit for honor, that I might shine to you a sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you. I bring my heart before you to be known. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you a sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I leave my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Purify my heart, make me holy, so I might walk the way that's pleasing you, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really want to be pleasing you, how pleasing you. This is all I really want to do. Lord, I leave my heart in full surrender, and all that I hold dear I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing
Lord. God bless you, choir. God bless you po, minamahal. Maraming salamat po sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pumuling pagkilos sa ating kalagitnaan. Di tayo binibigo sa hapong ito. Palakpakan natin na sabay-sabay ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. At talagang sa tuwing tayo ay humihingi ng kapatawaran, andiyan ang kanyang marubdub na pagpapatawad sa atin. Amen. At talagang hindi tayo binibigo, maminamahal ang ating Diyos, ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y magpatuloy, tayo po'y narito na sa ating pong bahagi ng pagbibigay, ng ating kasapong bahagi tandog. Bago ang lahat, ako'y bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda. At we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, ating minamahal na mga kapatiran, mga bisita, baguhan. Narito po tayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Magandang hapon, araw, umaga, gabi, anumang oras sa kinaroroonan ng ating minamahal na mga kapatirang sumusubaybay sa ating live streaming sa Facebook at sa YouTube. Hallelujah, pagpalain kayo ng ating malapan manatili lamang at napakarami pa naming ihandog sa inyo sa hapong ito. Ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pong pinababot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin natin Diyos na buhay. At maminamahal, regarding our giving or regarding giving our tithes and offerings, sa Biblia po, maminamahal, ating matutunghayan ang lahat. Hindi po tayo gumagawa ng haka-haka, kung hindi ito po'y nasa banal na kasulatan. Ang sabi po ng Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw, ay ibibigay sa inyo. Dahil sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. At sinabi ng Malakay, maminamahal, Malakay chapter 3, verse 7, 8, and 9, and 10, and 11, tayo daw po ay nangaligaw ng landas, tayo po ay wala pa sa katotohanan. Sinusunod po natin yung turo ng ating kinagistang relihiyon, ngunit pinapanumbalik tayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil kapag hindi tayo manumbalik sa ordinansa ng Diyos, sa utos ng Diyos ng ikasampung bahagi tandog, ay kinakailangan dalhin natin sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay, matagurian tayong magnanakaw sa paningin ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng banal na kasulatan, kapag dinala mo rito ang ikasampung bahagi tandog mo, ang sabi ng mahal na Panginoon, sasawayin niya ang mga mananakmal. Mga mananakmal, yung pong mga problema, mga suliranin, mga pisti, mga hinaharap na problema sa mga negosyo, hanap buhay, yan daw ay kayang sasawain ng mahal na Panginoon kung kayo po at ako, kung tayo po ay maging matapat sa pagbibigay na yan. At para sa ating kaalaman, sinabi po ng Galatia 6:9, huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsipag-ani tayo kung hindi tayo mangaghimagod. Huwag kapaguran ang pagbibigay. Amen. Amen. Ating beloved Sister Edna ko, ang sabi niya, buhat ng aking mapakinggan ng susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay. Hindi ako naglikat, tuloy-tuloy ang aking pagbibigay. Lahat ng aking kinikita, kinukuhaan ko na ikasampung bahagi tandog. Nang sabi ng ating mahal na kapatid, maminamahal, hallelujah, nung kanya itong ginawa, sabi na magkaduling-duling ako sa pera na binabalik ng mahal na Panginoon sa akin. Para sa mga hindi pera ang binabalik, napakarami pong paraan ang Diyos na binabalik sa ating katapatan. Yung pagbibigay natin, yung kalusugan natin, kalakasan natin. Dumaan ang apat na taon na halos ang COVID-19, pero tayo inilalayo sa COVID-19. Yan ay isa po sa pagpapala na ibinabalik sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Yung wala tayong karamdaman sa buong isang taon, talagang mayroon mga sinat, mga lagnat, pero inilalayo tayo ng mahal na Panginoon sa
mga karamdaman na yan ay bunga ng ating pagtatapat. Kung tayo po'y maging matapat, tapat ang ating Diyos sa kanyang pangako. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi niya, maminamahal, siya daw ang nagmamay-ari ng pilak at ginto. Ang sabi niya, pilak at ginto ay akin. Sabi ng mahal na Panginoon. At sa unang Samuel 2:7, kaya ng Diyos magpayaman, kaya din ng Diyos na ibababa ka kung hindi ka susunod. Kaya nga, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. Isang mabuting bagay ang pagiging matapat sa pagbibigay ng ating kasapong bahagi tandog. Huwag tayong mag-alinlangan. Amen. Amen. Dahil maminamahal, may triple blessing na ipinangako ang ating mahal na Panginoon. Sinabi niya sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Kung ako'y iyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga inuutos. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi lamang sa bibig, kundi sa gawa at katotohanan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kumikita ka ng 100 isang araw, ang 20 pesos po diyan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kumikita ng 1,000 sa isang araw, ang 200 para yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Kumikita ka ng 10,000 isang linggo, ang 2,000 ay para yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Yan yung tithes plus offering. Dahil ang sabi po, ika-10 bahagi tandog. At sabi ng Leviticus 27:30, yan ay banal sa paningin ng mahal na Panginoon. Kaya mga Kristiyano, dito sa Jesus Miracle Crusade, alam na alam ang mga utos na ito. Ngayon, maminamahal, kanina lamang, inyong napakinggan, yung isang nag-testify, ang sabi niya, bangkaruti kami, nangungutang na lamang ako, at ako'y natatakot sa aking buhay, pero pinagpala akong lubos ng mahal na Panginoon, buhat nung ako'y mabahaginan ng susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi na, maliit na pwesto nung ako'y magsimula, pero pinalitan ng mahal na Panginoon, napakalaking pwesto. At ngayon talagang binuhay kami sa aming katapatan. Kaya magtapat tayo, maminamahal, dahil kapag tapat ka, tapat din ang Diyos. Kaya niyang, hallelujah, buksan ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na paglalagyan. Yung sinabi ng mga kapatiran natin sa Metro Manila, sino bang Diyos sa Metro Manila at sino ang Diyos dito sa Pangasinan? Iisang Diyos, amen. Na nagpapala, amen. Yung po mga basuriro doon, pabalik-balik na lang sa States, United States of America, pabalik-balik na lang sa London, ang sabi nila, ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay. Amen. Hindi makapagsalita itong mga kapatid natin na ito kung hindi totoo yung kanilang nararanasan. Nararanasan po namin na paging matapat, hallelujah, hinahanap ng Diyos ang kanyang mga anak na mga matatapat para pagpalain ito. Hindi tayo dinala sa ministeryong ito para tayo maminamahal, hallelujah, sagana sa kahirapan. Hindi po, dinadala po tayo dito para pagagaanin ang ating mga buhay. Kung ang ating mga karamdaman ay nagsigaling, ang ating mga buhay ay nagbago, yan pang mga pagpapalang inaasam-asam natin, ang hindi kayang may pagkaloob ng mahal na Panginoon, kayang-kaya ng Diyos. Amen. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, I will supply all your needs according to my riches and glory. Sabi ng mahal na Panginoon. So, mayaman ang Diyos. Amen. Kung ikay maging matapat, ang sabi niya, ako'y naghirap para kayo yumaman. Sa 2 Corinthians chapter 8, verse 1 up to 8, ang sabi diyan, maminamahal, sa 7, 8, ako'y naghirap para kayo yumaman. Gawin ninyo itong pagbibigay na ito, dahil kapag kayo'y gumawa nito, simple lamang, hindi lamang additional, multiplication, ang ibibigay ng mahal na Panginoon sa atin, imumultiply ang ating katapatan na yan. Kaya yung ating mga kapatid maminamahal, hindi natin makakalimutan yung kanilang mga patutuo. Sabi nila, dati-rati, kahit pagsa-janitor, hindi ako tinatanggap dahil overqualified ako. Pero ngayon, ang mahal na Panginoon ay mabait dahil ako ang hinahabol ng trabaho. Sino ang mag-aakala maminamahal? Kahit pagsa-janitor, hindi na siya tinatanggap. Pero ngayon, isa na po siya sa may pinakamataas na posisyon sa ating gobyerno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi totoo ang pagbibigay, makapagpapatotoo ba tayo ng ganito? Totoo ang pagbibigay. Ibigay natin ang pag-aari ng mahal na Panginoon dahil tapat ang Diyos magpala sa atin. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay.
At alam ko po, naintindihan na po natin ito. Ipanalangin po natin ang ipagkakaloob upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y magtaas ng ating kamay. Ihanda. Praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating mahal na Jesus, maminamahal. God bless you po at ibalik yan ang ating mahal na Panginoon ayon sa ating katapatan. At sa mga sandaling ito, maminamahal, tayo pong lahat ay panandali ang tumayo. At tayo po ay magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin na rin po ng ibang lingkod. At tayo po ay manalangin. Opo, dakilat po pagpala naming Diyos sa malamis sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli sa hapong ito ang aming marubdob at o sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay ang pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin upang malaya at sama-samang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa paglangis mo sa mundo ng yugton, banal na gawain, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang awitin ay mga awit, ang pagbibigay ng may katapatan. At muli, sa pagkakataong ito, sa pag-aaral ng mga salita, buksan mo po ang mga pangunawa at kaisipan ng bawat sa amin. Ngunit kami munang lahat ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, ng banal na dugo, magusak krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong mga salita, pati na po yung abang lingkod, sa ganang akin wala pong magagawa. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demons of doubt and unbelief, anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness, cast out from us right now in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay sabay-sabay, maminamahal. Be seated, please. Amen. Kabalik tayo sa ating mga upuan. At patuloy tayo sa pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At isang mapagpalang hapon, aking pinapabot muli sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. At sa hindi pagtatagal dahil nakabati naman ako kanina, tuloy-tuloy po tayo sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Buksan natin ating mga Biblia dito po sa 2 Timoteo, Kabanatang 3, talatang 1. Pakibasa po ang talata. Ang sabi po dito sa English, maminamahal, "They know also that in the last days perilous time shall come." Sa Tagalog, Aklat po ng 2 Timoteo, Kabanatay 3, talatay 1, ito pong nakasulat, "Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib." Amen. palain po ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. We are now in the last days. Meaning, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Ruin our lives, maminamahal. Gagawa siya ng paraan, maraming manlamig, maraming manlulupaypay. Alam natin na narito na tayo sa huling yugto ng ating pakikibaka sa mundong ito dahil hindi na pangkaraniwan ang nangyayari sa mundong ating ginagalawan. Nagsiputukan po ang mga bulkan sa lahat ng dako. Talagang halos araw-araw napapansin po ng P-box na laging lumilindol. Saan ka nakakita, maminamahal, sa India? 4 na train nagsasalpukan. Mahigit 200 ang patay doon lang sa nabibilang. Ito po yung mga kahindik-hindik na pangyayari. Ito po ay paalala sa ating mga anak ng Diyos na we are now in the last days. Ito'y mga sinyales, mga hudyat ng kanyang muling pagbabalik. Anong sinabi ng Matthew chapter 24 verse 12 and 13? Sa 24, 12 hanggang 13 ng Matthew. Basa, kindly. Dito po sa aklat po ng Mateo, Kabanatay 24, talata po ay 12 hanggang 13. Ito pong nakasulat. "At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas." Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minamahal, totoo po ba itong ating binasang talata? Ito po'y very alarming. Ang sabi rito, maminamahal, sa 12, "And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold." Maraming manlalamig. Maraming manlulupaypay. Maraming tatalikod sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Maraming ayaw. Kaya nga nakakalungkot, araw ng linggo, siksikan tayo. Nandito, halos ang lahat. Pagdating ng Miyerkules, iilan ang bumabalik. Isang sinyalis po yan, maminamahal, na perilous time, nakakatakot na mga panahon ay narito na. Atin na ngayon, maminamahal, masisins, atin na pong mararamdaman. Sign ng panlalamig, panlulupaypay. Kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, manalangin kayo ng inyong plight. Yung pagdagit ng mga banal ay wala kayo sa panlalamig, wala kayo sa panlulupaypay. Ibig sabihin na sa kainitan kayo ng paglilingkod ninyo sa ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, ang magpapatuloy lamang hanggang wakas, sila lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Hindi ka naglikap. Kahit mahalaga ang gagawin mo, araw ng Miyerkules ng hapon, iniiwanan mo. Dahil mahalaga, makipag-fellowship ka sa ating mahal na Panginoon, makipag-fellowship ka sa iyong kapwa mananampalataya to strengthen your faith. For faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Hindi po ninyo yan makukuha, hindi natin makikita, hindi natin maminamahal, masusumpungan sa panunood lamang ng live webcast. Kaya nga, we must have to go here. Pupunta po tayo dito sa ating bahay-sambahan. Dadalo po tayo sa ating laman. Magkikita-kita tayo dahil yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nagliliban sa gawain, mababawasan ang iyong pananampalataya. Hanggang mawala ang iyong pananampalataya, magtitiwala ka na sa gamot kapag nagkaroon ka ng karamdaman. Hallelujah! Magtitiwala ka na sa doktor. Hallelujah! Lalapit ka na sa ospital kapag ikaw may karamdaman. Pero kung ikaw ay palaging dumadalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, lalakas ang iyong pananampalataya dahil maririnig mo ang mga patotoo dito. Walang ginagamit na gamot, pinagagaling ang kanilang karamdaman. Amen? Kaya, huwag tayong magpadala sa mga panlalamig, sa mga hila ng kaaway. Alalahanin mo, we are now in the perilous time, the end time. Kung kailan magwawakas, saka tayo aatras. Amen? Kung kailan tutulog na ang trumpeta, magbabalik ng malapayon, saka tayo atras. Wala nang atrasan itong paglilingkod na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay na natin yung pinaka-the best natin. Amen? Huwag tayong tumingin. Hallelujah, kahit kanino. Tingnan lang natin si Jesus dahil siya ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Huwag tayong tumingin sa mga tumatayo sa pulpito. Gaano kagaling magdala ng mensahe. Huwag tayong tumingin, maminamahal. Hallelujah, sa mga katitisurang bagay. Dahil hindi ka maliligtas diyan. Huwag kang tumingin sa mga nanghihina, mga nanlulupaypay, dahil lalo kang manghihina at manlulupaypay. Tumingin ka sa mga maiinit na Kristiyano. Hallelujah, isang tiyak na bagay, tulad ng inyong napakinggang mensahe last Sunday lang. Hallelujah, katulad ka ng usa na palaging nauuhaw. Nauuhaw ka sa salita ng Diyos. Nauuhaw ka sa presensya ng ating mahal na Panginoon. Nauuhaw ka mapakinggan ang ibanghilyo ng kaligtasan na sukat magpatatag sa iyong pananampalataya. Hindi ka mapabilang sa panlalamig at panlulupaypay dahil nagagalit ang mahal na Panginoon sa mga nanlalamig at nanlulupaypay. Ayaw niya na pagkatapos ng ating takbuhing ito, aatras ka rin pala, kakaliwa ka rin pala, kakanan ka rin pala. Amen. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, tuloy-tuloy na paglilingkod. Hallelujah sa ating Diyos na buhay. Hallelujah, kahit anong mangyari, ipagpatuloy natin yung ating paglilingkod na ito na huwag tayong mag-aalinlangan. Bakit, maminamahal? Hallelujah! Maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan. Anong sinabi po ng Apokalipsis 3:15 hanggang 16? Ano pong sinabi sa talatang ito? Ito'y nakakatakot, maminamahal, dahil wala pong exempted dito. Hindi po tayo ini-exempt ng ating mahal na Panginoon dito sa talatang ito. Kindly, pakibasa. Dito po sa aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 3, talatay 15 hanggang 16, ito po ang nakasulat. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Tingnan niyo po. Ito, maminamahal, ay nakakatakot. Kaya nga, we are now in the last days. Perilous time shall come. Mga nanlulupaypay, nanlalamig, nararamdaman po natin, magpadaig tayo. Ang sabi ng Biblia, ayaw ng Diyos na tayo daw po'y malahininga. Anong ibig sabihin ng malahininga? Hindi mainit, hindi malamig, nandiyan ka sa kalagitnaan, ayaw ng mahal na Panginoon. Ang gusto ng mahal na Panginoon, mainit ka. Mainit lang. Magpakainit ka sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Kahit anong mangyari, anong nakikita mo,
dahil kanya-kanya ang kaligtasan. Ipagtrabaho mo ito na may takot at panginginig. Kahit mahirap, maminamahal, minsan wala kang may pamasahe. Nakikiusap ka sa mga tricycle driver, sa mga buses, sa mga jeepneys para makarating lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Nung araw, ngayon inoprovide na lahat ng ating mahal na Panginoon. Ngayon ka pa manlamig, ngayon ka pa maging malahininga. Ayaw ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, nakita ko ang iyong gawa. Nakita niya ang ating mga gawa na tayo po'y mga malahininga. Lagi kong iniisip, sa tuwing ako'y tumatay sa pulpito, paano makasurvive yung mga kapatiran natin doon sa dakulang kulyon. Alam niyo, maminamahal, wala silang tricycle, wala silang mga sasakyan, may mga bangka ang ilan, may mga sagwan lang yung iba. Pero pagdating ng gawain, maminamahal, naglalakad na sila para makarating sila sa gawain. Tuwing Miyerkules, overnight, alas 9 ng gabi, nakikisabay sila. Alas 9 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw ang kanilang overnight. Hindi sila maminamahal natatakot salubungin yung mga ahas sa kanilang dadaanan, mga malalaking alon, hallelujah, sa kanilang dadaraanan. Dito walang alon. Dito walang ahas. May mga sasakyan para makarating ka ng Miyerkules. Makapag-overnight ka. Makapag-overnight tayo. Bakit anong dahilan na hindi tayo makarating? Ang kanilang mga ginagawa doon, maminamahal, inaalaala nila yung minsan naming napag-uusapan kapag kami nagkakatipon, kapag kami dumarating sa kanila, ini-encourage namin sila. Naaalala nila lahat yun. Hallelujah. Hallelujah. Ang kanilang naalaala. Hallelujah, ang mga pinapangaral ng mahal na pastor, ang pinapangaral ng mga mangangaral nila, kuya, hallelujah, ng aming mga preacher, na kami ay kinakailan magpatuloy. Patuloy sila, maminamahal. Wala silang, talagang, grabe nga ang kanilang pagkakaisa. Pag dumating kami, doon, andun maminamahal sila. Ipon-ipon kagad. Kung anong mayroon ng isang bahay, magdala doon sa isang bahay, ipon-ipunin nila, lutuin nila ito, ayusin nila, at kami habang nagpag-usap, habang kami nag-usap ng kabutihan ng mahal na Panginoon, amin pong pinapangaralan sila, maya-maya, pagkatapos ng puri, pagkatapos ng usapan, yayain na kami ng pagkain. Kakain kami lang ang pinapauna, pinapakain kami. Sabi namin, ano ba yan? Pagdating namin doon sa aming pinanggalingan, busog naman kami. Pagdating dito, kami pa rin. Sabay-sabay tayo. Ang sabi ko, sabay-sabay tayo para ang pagpapala na malapay nun, sabay-sabay na ibuhos sa atin. Sumasabay sila, maminamahal, dahil tuwang-tuwa sila. Nakakakita sila ng ginto. Nakita sila ng mga manggagawa. Nakita sila ng mga mangangaral. Sabi ko, paano makasurvive itong mga kapatiran natin na to? 45 minutes mula sa kanilang kinalalagyan from west to east. Pag wala pang mga sasakyan, maglalakad sila. Kaya madaling araw pa lang, kinakailangan maglakad na sila. Dahil kung may sasakyan ka, single, 30 minutes. Kung tricycle, 45 minutes. Ilang oras yun kung maglalakad ka. Nagtsatsaga talaga sila, maminamahal, para makarating sa gawain ng mahal na Panginoon. Imagine, ikumpara sa atin dito. Andyan, maminamahal, ang kasaganaan na natin. Isang tawag lang ng tricycle andyan para dalhin ka sa Mamarlao Baybay, 157. Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan, at makadalo ka na. Bakit, maminamahal, inaayawan pa natin? Bakit sinasayang pa natin? Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi na ngayon panahon para tayo manlupaypay, manlamig. Alalahanin natin, anytime, rapture will take place. Kung datnan tayo ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nang pagtunog ng trumpeta, wala ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng man of God? Siguraduhin ninyo, tuwing Miyerkules ng hapon, overnight prayer, buong magdamag ng Biyernes, buong linggo ng maghapon, nandyan kayo sa gawain ng mahal na Panginoon dahil hindi natin alam kailan magbabalik ang ating Diyos. Por siguro, maninigurado tayo, dumalo tayo, huwag tayong mag-absent. Man of God ang nagsasabi. Propeta ng Diyos ang nagsasabi. Hindi atin-atin, hindi kami-kami. Salita ng Diyos ang nagsasabi, huwag kayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon, not forsaking the assembly. Dahil ito ang napakahalaga. May pruiba, may ebidensya.
Sino nagpagaling sa ating mga karamdaman? Sino nagbago sa ating buhay? Sino nagpala sa atin? Ang Diyos na ating tinatawagan. Anong ating maigaganti? Itong simple lamang, itong simpleng panawagan ng ating mahal na Panginoon, ipagtrabaho natin 2:12 ng Pilipos ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Huwag tayong magsawa. Amen. Amen. Kung ikaw ay manggagawa, kung ikaw ay mangangaral, kung ikaw ay mga manunugtog, kung ikaw ay mang-aawit, maminamahal, pahalagahan mo ang iyong pagkatawag. Huwag kang manlamig, huwag kang malupaypay. Magpatuloy tayo. Dahil ito ang ating katungkulan. Ang katungkulan ng tao maminamahal ay pahalagahan ang mga kautusan ng ating mahal na Panginoon. Napaka-importante. Wala na tayong asahan pa. Pagtunog ng trumpeta, kapag hindi ka makakasama, iwan ka sa rapture of the church. Paano yan? Kung pagtunog ng trumpeta, nagpabaya ka sa pagdalo, wala ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil tinitingnan mo ang malaki mong kinikita. Tinitingnan mo yung iyong hanap buhay. Tinitingnan mo yung iyong mga inaalagaang, mga anak, mga apo. Tinitingnan mo yung iyong mga inalagaang mga hayop. Tinitingnan mo yung mga inalagaan mong tindahan. Ano pa? Ipagpalit mo ba ang iyong kaligtasan sa mga bagay na yan? Amen? Hindi natin pwedeng ipagpapalit. Huwag natin ipagpapalit sa kunting ating kinikita. Isang kapatiran natin maminamahal, ang sabi niya, nung ako'y hindi dumadalo ng Miyerkules, hikahos kami. Nagsisikap ako makapag-ahon ng mga uling. Galing sa aking ulingan, bumibili ako. Sinisikap ko makapagdala doon sa bayan para kami mabubuhay dahil uling dealer siya. Nung aking makumbinsya, sabi ko, Tay, dumalo ka ng Miyerkules. Hayaan mo. Mayroon kang kikitain o wala. Bahala ang Diyos sa'yo. Magpahalaga ka sa iyong pagkatawag. Magpahalaga ka bilang mananampalataya ng ministeryong ito. Ang sabi niya, mula nung ako'y sinabihan ng ating ordained preacher, sinunod ko. Nagdala siya maminamahal, advance Martes. Pagkatapos Miyerkules, andun na siya sa gawain. Nagugulat siya maminamahal. Bago pagdating ng Miyerkules, bago matapos ang Miyerkules, ubos na yung kanyang daladala na ilang sako ng uling ng Lunes at saka Martes. Pagdating ng Huwebes, maminamahal, pagdating ng Huwebes, dala na naman siya. Dala naman siya sa kanyang mga display center. Pagdating ng overnight, ang sabi niya, apaw-apaw, sobra-sobra pa ang mga pagpapala na aking natanggap. Totoo. Kapag unahin mo pala ang kalooban ng mahal na Panginoon, kaya ng Diyos suplayan ang iyong pangailangan. I will supply all your needs according to my riches, sabi ng mahal na Panginoon. Lahat maminamahal, sinusuplayan. Kaya isang tricycle driver natin kapatiran, ang sabi niya, nung araw hindi ako naniniwala na totoo yung pagpapala kapag unahin mo ang pagdalo ng Miyerkules. Pero pagdating ng Miyerkules, sinubukan ko. Umatin ako ng Miyerkules, kahit tricycle driver ako, hindi ko na iniinda yung kikitain ko ng Miyerkules ng hapon. Basta tatalo ako. Kinabukasan daw, maminamahal, nagulat siya. Pagpasada niya, una, pangalawa, pangatlo pa lamang, na hinahatid niya, na pasada, yung kanyang kinikita ng Miyerkules ng hapon, dubli-dubli, tripli-tripli na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, kaya ng Diyos magpayaman. Kaya ng Diyos, iangat ka. Unahin mo lamang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At regarding our iniquities, ating mga pagkakamali, ating mga pagkakasala, lahat po tayo nagkakamali. Lahat tayo nagkakasala. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sa Revelation chapter 2, verse 4 and 5, kung saan ka nadadapa, pakibasa, kung saan ka nadadapa, amahon ka na kaagad. Huwag ka nang magpalugmok pa. Huwag ka nang magtatagal pa. Dahil kapag ikaw ay nalugmok, tapos nasarapan ka na, hindi ka nababangon, doon na mag-umpisa yung panlalamig at panlulupaypay. Doon na mag-umpisa yung tatalikod ka na. Pakibasa po ng talata. Kindly, praise the Lord. Revelation chapter 2, verse 4 and 5.
Aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 4 hanggang 5, ito pong nakasulat, ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't aalalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Amen. Tingnan niyo, maminamahal, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakakatakot na bagay yan. Ayan, maminamahal, oh. Iniwan natin ang ating unang pag-ibig. Kaya ating minamahal mga kapatid, naalala ninyo nung una nating makilala ang mahal na Panginoon? Gusto natin mag-rapture na. Dahil ayaw na nating magkasala pa tayo muli. Di po ba? Gusto natin tutunog ng trumpeta para sure talaga makakyat tayo sama-sama, makapiling natin ang mahal na Panginoon. How many years ago na lumipas? 37 years? 25 years? 5 years? 2 years? Nanlalamig ka na? Nanlupaypay ka na? Ang sabi naman ng Panginoon, kung ikaw ay araw-araw nadadapa, araw-araw ka ring babangon. Kung ikaw ay araw-araw nagkakamalit, nagkakasala, araw-araw ka ring humingi ng tawad sa malapayan. Ang Diyos ay nagpapatawad sa ating mga kasalanan. Huwag kang maligayahan doon sa pagkakasala, sa pagkalugmok, sa pagkadapa. Umahod ka raw at ibalik mo ang iyong unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi po mga ngaral ang nagsasabi diyan, ang mahal na Panginoon mismo. Kanyang mga salita, itong ating binabalangkas. Amen. Amen. Dahil kung magpapadala ka, magpapalugmo ka, abay masasarapan ka na. Kaya nga kami rito, maminamahal, kapag may nagpapaalam, Kuya, pahinga muna kami. Sabi ko, wag. Sabi namin, hindi pwede. Walang pagpapahinga dito. Ang magpapahinga dito ay sa piling na ng mahal na Panginoon sa langit na. Walang pahingahan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Kuya, ayaw ko na munang tumayo bilang elder, bilang mangawit, bilang manunugtog, bilang anumang aking, yung simple, sa pagpapatotoo. Bakit? Walang pahingahan, ang sabi ko sa kanila, ang sabi ko sa inyo. Dahil, the more na magpahinga ka, the more na aakitin ka ng kalaban. The more na dadaganan ka ng kalaban. The more na talagang bibigyan ka ng pabigat sa katawan mo para mawala ka. Dahil, alam natin, John chapter 10 verse 10, Satan came to kill, to steal, and to destroy. Si Satanas pumunta dito upang puksain, alisin ang ating pananampalataya, bigyan ka ng panlalamig, panlulupaypay. Pero si Jesus ay pumunta sa atin, tinawag tayo bilang tagapagligtas upang bigyan tayo ng masagana at magarang buhay. Bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan sa kanyang piling. Saan ba tayo patutungo? Saan ba tayo? Mamimili tayo sa dalawa. We cannot serve two master. Amen? Isa lang ang ating pipiliin. Piliin natin ang pagpapakainit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo kung bakit maminamahal? Kakaiba na po ang aura at kilos ng mundo ng ating ginagalawan. Ultimo pag-uugali ng tao at pag-uugali ng Kristiyano. Napakalaki na po ng pagbabago. Nakakatakot na po talagang totoo. Wala na tayong masusulingan pa kundi ang ating mahal na Panginoon Hesus na lamang. Wala na tayong ibang mapupuntahan pa. Kahit sabihin mo, kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, mag-ingat na baka tinitingnan niyo kayo ngayon nakatayo, bukas kayo mga buwal. Grabe ang mga paalala na Panginoon sa atin. Hindi nagkulang ang mga mangangaral. Hindi nagkulang ang ating mahal na pastor. Kaya nga sabi ng ating mahal na pastor, hallelujah, sa paglilingkod na ito, hindi sa iyong nararamdaman, hindi sa iyong pakiramdam, pilitin mo. Strive to enter the narrow gate, for wide is the gate of destruction. Malapad ang daan patungo sa kapahamakan, makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggan, sa piling ng ating malapad sa langit na ipinangako ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? Hindi tayo kumbinsido. Sabi ng Hebrew, last 2 verse, Hebrew chapter 2, verse 3 and 4, ang sabi doon,
paano daw natin matatakasan ang dakilang kaligtasan na pinaunahan na tayo ng mga himala, kababalaghan, kumbinsido tayo na dati-rati, ano ang ating mga buhay, mga kriminal, mga drug addict, puspos ng karamdamang, AIDS, amen? Ngayon, pinalaya ka, may pruiba, may ebidensya, pagkatapos magpapalulong pa tayo doon sa panlililang ng dyablo, panlalamig, panlulupaypay. Perilous time is at hand. Amen. Kindly, Hebrews chapter 2, verse 3 and 4. Last verse. Aklat po ng Hebreo Kabanata 2, talatay 3 hanggang 4. Ito pong nakasulat. Paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoon noong una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig, na pawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe maminamahal. May pruiba. Hindi tayo dito naligtas na parang bigla na lang lumabas sa buho. Amen? Naligtas tayo dahil may pruiba, may ebidensya. Bago tayo nakumbinsi, nagpagamit bilang mga ngaral, bilang elder of the church, mga awit, mga manunugtog, may pruiba. Anong pruiba? Diyos mismo ang nagbago sa ating mga buhay. May nilalakipan ng mga kababalaghan. Amen? Grabing kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Ako lang maminamahal, hindi ako makapaniwala. 8 hanggang 12 stick ng marijuana nung araw, 1980s, 1984, 85, 86, lalasib ako, 86. Pagkatapos, amin pang sasamahan yan. Ayan yung pinsan ko, nagbabalyum yan. Yung gamot, na kapag tinitake, maminamahal ang gamot ng baliw, balyum, ikot-ikot sa buong Angeles City. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, 1986, nung ako'y tinawag, puspos ako ng karamdamang sipilis. Kinuto na ako. Anong pruiba? Anong ebidensya? Nung dumating ako doon sa Villaronit, sa ating Central Church sa Metro Manila, tinanggap ko si Kristo, aking tagapagligtas. Diyos tarin ang aking buhay. Alas 12 ng hating gabi, ako'y binautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Not knowing, maminamahal, na sa pamamagitan lamang pala ng bautismo na yun, yung aking pagiging drug addict, yung aking karamdamang sipilis, pagagalingin ng mahal na Panginoon. Nung umuwi ako, saksi itong aking pinsan, maminamahal, kung paano ako binago, paano ako pinagbalang lubos. 1986 up to the present, walang gamot. Kaya yung mga sumisingit sa aming live webcast, na nagkukunwaring may testimony sila, pero pinapalapit kayo ng doktor, hindi po kasama namin yan. Dito sa amin, wala kaming doktor na inaasahan, wala kaming gamot na tinitake. Diyos mismo ang nagpagaling sa aming karamdaman, nagbago sa aming buhay. Grabe, maminamahal. 1986 up to the present, 37 years. 37 anyos. Sabi ko nga, maminamahal, mas mahaba na paglilingkod sa Malapin kaysa buhay kong iginugugol nung ako hindi pa nakakilala sa Malapanginoon. Kaya totoo ang Diyos. Totoo ang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo ang propeta ng Diyos, ang ating mahal evangelista, Wildy Estrada Almeda, nangangaral ng mabuting balita. Totoo ang ating assistant pastor, Lina Kumon Almeda, na nangangaral, maminamahal. Hallelujah, nadisgrasya ako. Binangga ako ng saraw, nakabisiklita ako, dinala ko sa ospital. Ang sabi ko, mamamatay ako kapag nandito ako sa ospital. Kinakailangan makarating ako sa Villaronit. That was 1986 dahil matigas ang ulo ko. Tinawagan akong maging manggagawa. Ayaw kong maging manggagawa. Ayaw kong maging mangangaral. Pero kaparaanan ng Diyos. Hallelujah, nabangga ako. Hallelujah, nagpindahi ang aking ulo. Puro sugat yan. 5 hanggang 7 stitches. Pumunta ako sa Villaronit. Sinalubong ako ng ating assistant pastor. Ang sabi na nung nangyari sa'yo, bindado ang buong ulo ko.
Pinanalangin nila ako, overnight prayer. Ang sabi ng doktor, kapag ako ilalabas sa ospital, mamamatay ako dahil lulubo ang ulo ko. Dahil puro sugat yan. Pero ako'y pinag-ingatan ng malapay noon pagdating doon sa Villaronet. Overnight prayer, magdamag ng Friday. Hallelujah! Nilihans lang ako ng ating mahal na assistant pastor, ng ating mahal na pastor ng mga manggagawa doon. Hallelujah! Kinabukasan, nagulat kami, natuyo lahat ng aking mga bindae. Ang sabi ng doktor, buwan bago ako gagaling, wala pang 1 linggo, gumaling na ang lahat ng sugat ko sa aking ulo. At yun ang naging dahilan kung bakit narito ako upang magpatotoo sa inyo na totoo ang pananampalataya ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoo ang gawain ito. Kaya walang pag-aalinlangan. Hindi tayo nagkakamali. Siguro tayo. Sigurista akong tao. Kaya ako'y nakakasiguro. Ito na ang buong katotohanan. Hallelujah. Ito na ang magdadala sa atin sa langit. Ito na ang pintuan patungo sa langit. Ito na, hallelujah, ang kawan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, nadadalhin sa langit. Walang iba kundi tayo. Kaya kung ibig ninyong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Samahan ninyo kami sa aming paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Isang matiyak na bagay, pasaganain kayo, pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder brother Alvin Reyes para pangunahan tayo maniwas sa ating pong altar call, prayer for the sick. Praise the Lord. God bless po, beloved order preacher. Let us sing to the Lord. Today is the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. Is storms and rain or sun and rain. Today is the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. The storms and rain or Sunday. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Today is the last day that we can hear throughout this world. Rises and prophets, death and rise, but His faithful people remains the same. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live this world in time of rapture. We must be ready from day to day. Mga minamahal, this is the last day. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Magpapatumpik-tumpik pa ba tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos? Magpapalamig-lamig pa ba tayo? Bibigyan pa ba natin ng puwang ang palalamig sa ating paglilingkod?
huwag po nating hayaan, mga minamahal, na yung kaligtasan na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos ay maagaw sa atin ng kaaway. Huwag nating sayangin ang sakripisyo na ibinigay ng ating dakilang Diyos upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ipagpapalit ba natin ang ating kaligtasan sa mga material na bagay sa sanlibutan na sinasabi ng banal na kasulatan na hindi nagtatagal, na dito sa lupa may naninirang tanga, subalit ang kayamanan natin sa langit, mga minamahal, ay magpakailanman. Ano mang ating dinaranas, mga minamahal, iisa lamang ang nais ng ating dakilang Diyos na itanim sa ating mga puso't isipan. Panghawakan natin ang kanyang pangako na siya'y muling magbabalik at tayo po'y kukunin, mga minamahal. Yung ating mga nararamdaman, mga kahirapan, yung ating pagsasakripisyo, nakasulat lahat yan sa aklat, mga minamahal. Nakasulat doon kung paano natin, hallelujah, inuna ang gawain ng mahal na Panginoon. Hindi inuna ang ating mga trabaho, hindi inuna ang pag-aaral. Hindi ipinagbabawal ang magtrabaho at mag-aaral. Subalit, sabi nga po, unahin natin ang ating dakilang Diyos sapagkat tayo na po ay malapit na po. Tayo na sa huling panahon na, mga minamahal. God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and He will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will leave this world in time of rapture. We must be ready from day to day. We must be ready from day to day. Dami pong mga minamahal, mga bisita, at yung mga beloved viewers. Ngayon na po, ang araw na ipinangako ng ating dakilang Diyos, kaligtasan. Tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos upang kayo po, tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. This is the last day. Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, maglingkod na po tayo sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Sapagkat kung tayo po ay magpapabaya, alalahanin natin, laging nasa huli ang pagsisisi. Ngayon pa lang, mga minamahal, tanggapin nyo na po ang ating pong dakilang tagapagligtas, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Ngayon pa lang, pagsisihan na po natin kung ano man ang ating mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan makapasok sa langit. Ang una po ay pananampalataya, na sinasabi na aklat ng Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Panampalatayanan po natin, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, siyang nag-iisang Diyos sa langit. Siya'y bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nabayubay sa krus upang ikaw, ako, tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan na po natin lahat ng ating mga pagkukulang, pagkakasala, na ito po ay hindi na natin muli pang babalikan, mga minamahal.
Sinasabi na aklat ng Roma 3:23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Lahat po tayo nagkasala, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pong pinakamamalang na Jesus. Kaya tayo po ay magsisi, humingi ng tawad sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At kung tapat tayo, sinasabi ng banal na kasulatan, na humihingi ng tawad sa ating dakilang Diyos. Aklat ng Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya, na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Patatawarin tayo ng ating dakilang Diyos, sapagkat siya lamang ang may kapangyarihan magpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Walang kapangyarihan ng tao magpatawad. Kung tayo po ay magsisisi, wag po sa pari. Wag tayo mag-confess ng ating kasalanan sa pari, sapagkat siya'y tao rin katulad natin. Sa Diyos tayo humingi ng tawad, sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang pangatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang, mga minamahal, sumampalataya at tumanggap kay Kristo, ang binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Ang bautismo sa tubig ay hindi paglipat ng reliyon. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, ito po ay ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Na kapag ating sinunod, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng ating mga kasalanan patatawarin ng ating pinakamamalang Jesus. Lilinisin niya po tayo. Kahit kapag tayo nilubog, pag-ahon natin, tayo na po'y bagong nilalang. At tinanggap po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang libre, ang kapangyarihan, ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Ang pang-apat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo, ang ating pong pinakamamahal na Jesus na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating nakita kanina, ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, habang sila po ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang iba po ay nagsasalita ng iba't ibang wika, nanginginig parang nakuryente ng ilang libong voltahe, at ang iba po umiiyak sa kagalakan. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po ay ating makakamit, ipagkakalob ng ating dakilang Diyos kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko, mga minamahal, itaas po natin ating dalawang kamay at sumunod po kayo sa panalangin na akin po sasambitin. O dakila papagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, nagsisisi, lumalapit sa iyong banal na paanan. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan, at hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dear and beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa mga kaluluwa na iyong pinahintulutan, makalapit sa iyong banal na paanan. Patawarin mo po sila, mahal na Panginoong Jesus. Iligtas mo po sila sa puno kalang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang totoo at tunay na Kristiyano sa puso, sa isip, at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamarap na Jesus. Amen. At tayo po, minamahal, ay sama-samang manalangin sa ating po pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo.
Kami po'y dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan ng malapang Jesus, kabagan mo po kami. Hugasan, linisin ang iyong banal na dugo, umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeda. Patuloy mo pong bigyan ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapang Jesus. Hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay. Ang lahat, o malapang Jesus, hallelujah, ng pangailangan, panalangin, aming mga minamahal na mga kapatid, kagalingan sa karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema, kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, malapang Jesus, hallelujah. Kahabagan mo po, malapang Jesus, aming mga minamahal mga kapatid na hindi na po namin nakakasama sa paglilingkod sa iyo. Muli mo po silang ibalik sa iyong banal na gawain, malapang Jesus, upang sama-sama ka ng papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At sa makapangyarang pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Problema sa mga loved ones, nais nating ilapit sa ating dakilang Diyos, dalawang kamay itaas. Problema sa pinansal, dalawang kamay itaas, mga minamahal. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo na karamdaman, palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Sa mga kapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, out, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, hallelujah, hepatitis A, hepatitis B, demonyo ng hallelujah, kahirapan, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah, pag-aalinlangan, cast out, in the mighty name of Jesus, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, be healed right now, be healed right now, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo po'y tatalon mga minamahal, wag po magbibiro, 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, amen. 3 times po mga minamahal, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Glory to God in the highest, amen. Hallelujah, God bless po, beloved elder, praise the Lord. At tayo na po yung darako mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen? At bago po tayo magpatuloy, muli, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambay na uko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, at atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. Amen. Lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole Almeda family, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita, isang mapagpalang umaga, hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? 3 times a week po, mga minamahal. Amen? Ang ating pong regular na pananambahan, mga minamahal. Amen? 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo po. Dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road po, mga minamahal. Tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 po. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Ito po ay magsisimula ng 9:00 ng gabi, amen? At matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study, amen? Sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence. Araw po yan ng Martes. Amen. 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon po, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso ating pong ihulog sa information, mga minamahal, para po yan sa ating pong TV program and radio program po. Amen. Suportahan po natin, mga minamahal. Amen. I-follow po natin. Mag-subscribe po tayo, mga minamahal. Amen. Suportahan po natin. Tangkilikin po natin. Amen. Yung sarili pong atin, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook, amen, page ay JMCIM San Carlos, Pangasinan. Amen. At ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen. Mga minamahal,
Mag-subscribe po tayo, i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa mga bago na ilalabas po, mga minamahal. Amen? Manood po tayo, mga minamahal, ng ating pong TV program. Nais nating ma-revive, mga minamahal. Amen? Yung ating pong pananampalataya, madagdagan, mga minamahal. Amen? Lumakas yung ating pong pananampalataya. Manood po tayo ng ating pong TV program, PTV 8 po, mga minamahal. Araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 po na madaling araw po ng linggo po. Meron po tayong counseling, mga minamahal, amen, sa nais pong magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa kanila pong beloved daughter, amen, ating pong beloved sister, Ate Vinecher. At meron po tayong lay hands, after ng closing prayer, sa nais pong magpa-lay hands, lumapit lamang po sa harapan at handa po namin kayong paglingkuran, amen. Maghayo po tayo, mga minamahal. Una po nating hayuan ating mga loved ones, isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, ating mga kaibigan, kapitbahay, katrabaho, kababayan, mga minamahal, sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kabilin-bilinan na ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Huwag po nating sayangin ang pagkakataon na ipinagkaloob sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging araw po ng Martes, Tuesday, daluhan po natin ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, mga minamahal. Amen? Kapag sinasabi po, more praising, more blessing, mga minamahal. Amen? Nais natin ng pagpapala, unahin natin ang kalooban at katwiran ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo. Atin na pong pasalamatan ating dakilang Diyos sa tagumpay na ipinagkalob sa atin sa araw na ito. Amen? Atin pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise